six bad habits na kailangan nating iwasan. Ang first bad habit, uh, alam niyo ba ano yung first bad habit? Ang first bad habit ay uh, taas lahat ng guilty ah. Alam ko hindi kayo aamin eh. Pero sige kung ayaw mag-amin, pwede naman mag-comment, di ba? Basta i-share niyo lang 'yung video. First bad habit, hindi naghuhugas ng kamay pag gumamit ng banyo, pag umihi or pag dumumi. That's very common. Ayon sa pag-aaral, 56% ng Pilipino, isa sa dalawang Pilipino, pag gumamit ng banyo, hindi naghuhugas ng kamay. Mm -hmm. Minsan na-observe ko yan, pupunta ka sa restroom, 'di ba? Sa mga ano, makita mo gagamit ng uh, urinal, tapos lalabas na lang hindi maghuhugas ng kamay. Mas malala pa, yung gumamit ng toilet, dumumi. Tapos lalabas na lang, hindi nag, nag naghugas ng kamay. Minsan sasabihin sa'yo, oh, hi, Doc Willie, shakehan tayo. So, wala kang magagawa siya, shakehan mo. Pero, yung dumi kasi po, grabe talaga. Maraming sakit makukuha dyan. Mabuti, mabuti kundi siya nagluluto, di ba? sa so, pag dumumi siya, may mga dumi ang konti dito sa kamay niya, na doon na yung mga bakterya. Ano mga bakteriya? Hepatitis A. Ah, nako, maninilaw tayo. Salmonella, magtatae, typhoid, tipus, cholera, nakakamatay cholera. Sa dumi din yan. Amibiasis. Pag amibiasis, tumama sa liver. Lagot tayo, liver abscess yan. Bulati, ang dami ding bulati. Sore eyes, nako sore eyes. Sore eyes, wala sa titig, kundi sa paghawak at mga infection sa balat. Sa Pilipinas, ang pagtatae ang number two top sakit merong mortality, top 10 mortality, merong top 10 ng pagkakasakit. Ang number 1 pulmonya, number 2 pagtatae. Ang dami nagtatae siguro baka 100,000 nagtatae per year. So, yan yung isang bad habit na dapat tuturuan natin mga bata na kailangan talaga maghuhugas ng kamay pag umihi. Siyempre, hugas tayo. Kung walang sabon, di tubig muna. Uh, mamaya kung may sabon, pwede rin mag-alcohol. Tapos pag dumumi, kailangan talaga maguhugas ng kamay. Kundi makakahawa tayo. Sa Pilipinas, 500,000 diarrhea, Doc Lisa, per year. At namamatay sa pagtatae. Alam nyo ilan? Dami nagko-comment kanina eh. Actually ngayon lang eh. Nag-comment sabi, nagtatae na daw siya. 3 days na daw, ay na daw tumigil yung pagtatae niya. 10,000 ang namamatay na Pilipino every year. Dahil sa hindi naguhugas ng na kamay, dahil sa nagtatae. At pwede tayo uh, mahawa din, di ba? Anong gamutan daw ang question ng uh, uh, texture natin? Ano daw gamutan sa pagtatae? Ang gamutan ay brat diet. Banana, rice, apple, at tea. Ito yung medyo makaka-form ng dumi. Tandaan nyo ha, brat diet sa nagtatae, banana, rice, apple, tsaka tea. Tapos, papano ang tamang paghugas ng kamay? Siyempre, sabon na tubig uh, Doc na tuturo natin uh, Tamang paghugas na kamay Next time, ide-demo ko sa inyo Pero ngayon, shortcut lang ah First step, paghugas Marami sa inyo maghugas, ganito lang Mga bata, nakita ko, hugas uh, Lababo, ganyan, alis na Mali eh, mali eh. Di ba merong mga picture yan Pinakita, pinakita by x-ray Ang daming ang na titira dito 10 million bacteria to 10 million bacteria. Ganito tamang paghugas ng kamay. First part, pwede ka mag-back in of First part, harap. Ha? Kakanta ng dalawang happy birthday, harap. Mga ilang seconds. Sabo na. Second part, napakahalaga. Likod. Likod pag ganyan, no? Pag ganyan, ang hugas. Ha? Pag ganyan, uh, right over left. Kasi, ang nahuhugasan mo dito, ito. Pati ito. Nandito yung dumi, oh. Pag nagganyan ka lang ang hugas mo, hindi mo nahuhugasan yung dumi dito. Paano ko sum suminga ka, gumanong ka nagpunas ka di nandito lahat yung bakterya. 'Di ba? Tapos magtataka kayo buong bahay bakit may ubo, buong bahay bakit may sipon. Eh naghahawahan lahat eh. Lalo na yung mga bata, ayan dito. Second ah, second strategy, second technique, 'wag kakalimutan ha. So first and second, ah kabilaan yung second. The third ay pagganito. 'Yan. Anong purpose nito? Para sa kuko ang koko madumi. Nandiyan lahat ng tatago yung mga bulate kaya dapat ay yung mga itlog ng bulate diyan nagtatago eh. Kaya pag sinubo ng bata, kakaroon ng bulate sa tiyan kasi nandiyan kailan may kli yung koko at ganito yung hugas. Ganyan, ha? So, nahuhugasan mo yung koko at yung likod ng daliri. Yan. Pati yung thumb. Tapos yung kabilang side, ha? Yan ang paglinis. So, yan. Kompleto siya. One, two, and three. Yan ang three steps. Tapos, kung may oras pa, pwede rin maghugas ng arms. ba? Diba? Maghugas ng arms. Kasama naman to sa paghugas. At pag naghugas ng arms, magtutuyo tayo. Huwag yung magtuyo. Iba nagtutuyo na kaganyan ba eh. Diba? Nagtuyo. Pag ganito, kasi, pag ganito po kayo po nagtuyo, yung dumi dito, bababa lang sa kamay, nandito rin yung dumi. Nandito rin yung dumi. Kaya pag magtutuyo kayo, kailangan na ka kagayan magtuyo nakataas nakataas so yung malinis ang kamay yung dumi dito tutulo pababa dito tutulo pababa ayan ang technique ng tamang paghugas na kamay very easy lang ha very easy ulitin ko first second second part third part sa kuko third part third part at fourth part sa arm at pag Maghahawak sa pintuan, kung madumi talaga, i-shoulder mo na lang. ba diba? I-shoulder mo na lang yung, yung pintuan. Mag-ganong-ganong ka na lang. Huwag mo na gamitin yung kamay mo. Kasi pag hinawakan mo yung hawakan, eh, nandun na rin. Okay? Tsaka bago gumamit ng sabon, meron ako tuturo sa inyong kakaiba. Sasabunin ang sabon. Sabi ni Doc Willie. Alam ba bakit? Madumi yung sabon eh. Yung sabon madumi eh. So, sabon, yung sabon, hugasan mo muna yung sabon para masabon niya sarili niya after 1 to 2 mga 5 seconds natanggal na yung dumi bago mo gamitin yung sabon okay so sabi ng ating text yes. maganda din daw mag uh, iklian ang kuko tama po kailangan maikli. maikli ang kuko natin lalo yes. na sa mga bata oo dapat talaga maikli kasi talaga nasa ilalim ng kuko pag naglaro yung bata sa lupa tapos nandyan yan as nasa lupa yung mga itlog ng bulate isusubo doon na. so kailangan sana may batas tayo para ma-educate kailangan may tubig, may sabon sa mga banyo natin yung mga nagluluto, kailangan may sanitary permit, tsaka sa dumi paano malalaman kung may bulate? pacheck lang ang dumi, fecalysis sa fecalysis ilalagay nila doon eh, ascaris o ba, o ano ng mga mga itlog Okay, sa mga pub, minsan lang po sa mga public school natin, walang sabon na tubig. Pagbaunin nyo na lang po ang mga anak ninyo ng alkohol kung talagang walang walang tubig at saka walang sabon. So, maliit na alkohol lang po sa kanilang yes. bag. So, ito pa, isang tuturo ko sa inyo, kakaiba. Iba po yung iba po yung purpose ng alkohol, iba purpose ng hugas. Okay? Hindi siya magkapareho ang paghuhugas ng sabon at tubig pang tanggal ng dumi. Pang tanggal ng dumi. Matatanggal ni dumi. Yung bacteria, virus, mapapatay konti. Pero yung paggamit ng mga alcohol gel, alcohol, 70% rubbing alcohol, hindi niya gano'ng matatanggal yung dumi kasi wala ka naman hinugasan, nilagay mo lang konting alcohol. Na yung dumi nandito pa rin, pero mapapatay niya yung virus at bacteria mapapatay naman niya. So, kung ang problema mo lang, yung takot ka sa mga mikrobyo, alko, alcohol, alcohol. Pero kung madumi kamay mo, maitim, eh, hugas talaga tayo. Okay? So, yan ang number one. Number two tip na ito talaga, malaking problema na rin ng kababayan natin. Uh, second tip na dapat iwasan ng Pilipino, bad habit, hindi nagtatakip ng bibig kapag umuubo o minsan, dumudura na lang kung saan-saan sa saan, kali. Di ba sa ibang lugar, Dok Lisa? No spitting eh. Kung dudura, dapat doon sa lababo, tapos hugasan mo. Bakit? Bakit bawal? Ituturo ko sa inyo. Meron na mga pictures mami. Ano yung mga causes na pagdudura. Ah, uh, maraming mga sakit makukuha sa pag nag, uh, hindi nagtatakip tulad ng tuberculosis. Matindi ang TB. Bakit na TB? Naubuhan eh. Naubuhan eh. TB. Trangkaso Flu Bakit? Trangkaso Ma-absent ka na apat na araw Sipon Ba't laging may uhog? May sipon Eh, naubo na ubo Pulmonya Nakakamatay Papakita ko may picture Pulmonya Chickenpox Sa ubo din Tigdas Mga epidemic Sa ubo din Nakukuha Kaya tuturuan natin mga bata Paano ang tamang pag-ubo Okay? Tapos syempre Kung may sakit na Mas maganda Kung may sakit na po kayo naglalabas ng daming problema. Huwag na mga pumasok sa school, absent na lang. O sa trabaho, magmask na lang para hindi tayo makahawa sa ibang tao. Dok Lisa, number yes, two. Yes, napaka-importante po ng pagsusot ng mask. Sa iba, automatic. Pag sila o, na mismo ka, eh. yung may sipon at ubo, sila na yung nagmamask. Tapos hmm. po, pag uubo tayo, kung wala... Sana may dala tayo laging beam po, di ba? Tayo mga Pinoy mahilig dyan. Eh. O, lalo na yung morning glory. Yun po yung itakip natin. Huwag po itong kamay natin. Kasi po, ito yung ihahawak natin sa mga sabitan ng bus, sa estribo, sa ganyan. Pambukas ng pinto. Pag po uubo tayo, gamitin po natin yung t-shirt natin. Diyan po tayo umubo. Ganon. Or kaya naman po, itong ating sleeves. Huwag po dito sa kamay. Kasi yan po ang i-shake hands natin. Sa palm mo sa sleeves. Oh, gano'n. ganun ang pag-ubo po. Or Pero kaya sa loob ng may, damit. Mas maganda ganun. kung may tissue ka. Or ano. Tsaka yun na nga, turo ko nga sa kanila. Eh, kasi nga sa atin, hindi lang pag-ubo. Sisi nga, nakaganyan. Doon, okay. sakali. Sila din po yung mga nagtitinda. <laughs> Tsaka yung... Sorry po. Pero madalas tinitingnan ko po, po talaga yun. Kung nakita mo sumising uh, Tapos nagbebenta ng money. Huwag ka na bumili ng money. Kasi syempre mahawahan na eh. Tsaka sa pag-ubo, huwag nyo naman spray Huwag nyo gawing spray yung ubo nyo. Katulad yung pinakita ko nung sa araw eh. Uubo ba? <coughs> Opo, pag inaham mo, buong mo. kwarto na hawa mo. That's good na infect mo so yung buong kwarto. So sana po bata pa lang yung ating mga kabataan. Yes. Turuan na natin kasi sa mga mission talaga iuubuhan ka sa muka. Matatanda po ito. Sa medical mission, gano'n eh. Opo. Dok, dok, ang lakas Kaya, na ubo ko. uubuhan ningsan, ni pa nila sa... rin kami. <laughs> ang tamang pag-ubo, hindi pataas kundi pababa sa lupa. <coughs> sa baba umubo para Pumunta sa lupa, doon natin. Or Doc, iwas muna sa karamihan ng tao. Yes, Doc Lisa, tulungan mo ako mag-focus. Papakita ako ng dalawang pictures dito at dalawang board para sa first two tips natin tungkol sa hindi naghuhugas ng kamay at uh, hindi nagtatakip ng bibig. Dito ka, Doc Lisa. sa lang. Yan. Okay, ikot tayo. Ikot, ikot. O, oh, hindi lang. Huwag mahilo yung mga tao. Oo oh, naman. Oh, mahilo sila. Slowly, slowly. Okay, slowly. Yan. Katulad na sinabi ko, hindi naghuhugas ng kamay, nakakaawa ng sipon. Ha? Kala nyo sipon, hindi nagtatakip ng bibig, sipon. Pakita natin ang sipon. Ito, ang sa... Ito po ang sipon. Ang common cold, ah, kaya nga tinawag na ng common cold. Eh. Very common siya. Ano sintomas nito? Siyempre, laging may sipon, misan may lagnat at mayroong mga discharge na lumalabas sa lalamunan. You no know, may mga discharge, may mga uhog. May mga uhog. Dito nang gagaling yung mga uhog ko. Oh, oh. Ngayon, ang sipon hindi po binabaliwala. Kasi ang sipon pwede magkaroon ng komplikasyon. Ito ang komplikasyon ng sipon. Ang unang komplikasyon, kasi siyempre paghinga ng tao, ito siya. Oh. Humihinga siya. Okay, pakita natin tao na kuisa. Pag huminga yung tao, Minsan, yun nga, uh, merong virus, bakterya ka mahihinga. Pag namagayan, magkakasipon ka. Ang problema, paano kung yung virus at bakterya pumunta dito sa sinuses? Ito yung sinuses natin. Ayan, oh, no? meron sa taas, frontal, maxillary. Tingnan mo dito, Dr. Isa. Ayan, no? Magkakaroon ka ng sinusitis. Ayan, no? Kita mo, nagkaroon ng infection sa sinus. Sasakit ang ilong mo. At uh, kailangan mo pa mag-uminom ng one week antibiotics para sa sinuses. And ang complication. Ang isa pang complication ng pagsipon, uh, pag, pag uh, sipon, ito, tingnan mo, Dok Lisa. Pag pumunta naman sa lalamunan, ang laki ng tonsils. Na magang maga yung tonsils niya, oh, tonsils. Kadalasan ang tonsils, bacterial infection yan. Mga streptococcus yan eh. Pag tonsillitis po, kailangan din yan inuma ng antibiotics ng 7 to 10 days kasi ang tonsils delikado. Ha? Sa mga bata, nakikinig mga magulang, ah, anak ko nagka-tonsils, okay lang yun, okay lang Hindi po okay ang tonsils. Ang tonsils, pwedeng lumipat yung infection sa tonsils pupunta sa puso. Pag pumunta yung infection sa puso, rheumatic heart disease. Pag rheumatic heart disease, operation. Pag operation, delikado, tagilid. Ha? Tagilid. maiksi ang, pwedeng umikli ang buhay pag tinamaan na ang puso sa rheumatic. Kaya ang tonsils, huwag babaliwalain. Sino nang rheumatic heart disease? Mga batang, walang pera, hindi na babantayan ng magulang, laging may tonsils, hindi ginagamot, kumalat yung mikrobyo, pumunta sa puso, sinira yung puso, kawawa naman yung bata. Ha, mga nanay, huwag papabayaan ng tonsillitis. Hindi siya biro-biro. Okay? May sinuses, may tonsillitis. Kita mo, sipon lang, ha? Sipon lang, ang dami ng complication. Ito naman, imbis na sipon sa ilong lang, may connection kasi yung ilong sa tenga natin. Ito yung ilong, eh. Ito, yung, ito yung eustachian tube, oh. Kita niyo itong tubo to. Ito yung ilong ito tenga. Hindi ninyo alam, konektado ang ilong sa tenga. Di ba, minsan nga, ay eh, pag, uh, sige, press mo ilong mo, uh, press ilong, uh, sige, lunok. Kita nyo, pag nilunok mo yan, naggumagalaw din yung eardrum mo. Eh. Gumagalaw. Connection yan eh. Kaya, kaya nga yung iba, pinipisil yung ilong dokli sa tapos pinipilit suminga. may parang air lumalabas dito eh. Tumutunog eh. So, pag may sipon dito, pwedeng kumalat yung infection, aakyat dito pupunta sa tenga kaya yung mga bata pag may sipon may luga pakita natin ang luga Dok Lisa Ito normal eardrum kayong bobay focus normal eardrum yan Ito luga ang daming luga dito Anong naman luga oh tinawayan tinawayan luga nito ang damo Medyo nakakadiri ah pasensya na maselan lang po puro na na lumalabas sa tenga madilaw malapot mabaho at pag hindi mo hahayaan itong mga nana, mabubutas. Butas ito, na tenga. Ito na butas na eardrum. Butas na eardrum. Ang daming nana lumabas. Nagtubig-tubig. Nabingi tuloy yung bata. Nabingi yung bata. At last complication ay bronchitis. Bronchitis. Hindi lang mula sa ilong. Ito, mula sa ilong na sipon or pwedeng trangkaso yan, bumaba yung infection. na, pakita natin, bumaba. Bumaba dito, sa baga, bumaba, pumunta sa bronchial tubes. Dito ng maga, bronchitis. Yan ang tawag bronchitis, bumaba. Bakit bumaba ba yung infection? Eh, pinapasok mo dito sa ilong eh. Bakit pinapasok? Eh, hindi ka nga naghugas ng kamay, kaya madumi yung kamay. Hindi ka nagtakip ng bibig, kaya nahawa. Okay, naklisa, pakita ko naman ang tungkol sa flu. Ito naman. Ang flu at sipon, hindi pareho. Ang sipon, sipon lang. Di ba? Ang flu, mas matindi ang flu. Flu, trangkaso eh. Medyo bugbug -bug ka. Ano sintomas ng flu? Ito, na, ang sintomas lahat sa mukha eh. <laughs> sakit ng ulo. Headache. Fever. Taas ng lagnat. Trangkaso. 38, 39, 40 degrees. Nanghihina walang lakas. Sinisipon din, runny nose, di ba? Nahahatching, sore throat, kasama rin yan. Sa so, mga sakit, mo na, ubo. Ubo, meron din. Masakit ang dibdib, kakaubo. ba? Diba? Tinuruan ko kay last time, ha? anong gagawin, anong tamang pag-ubo. Aches and pains, buong katawan, kalamnan, ng sakit. So, yan ang tinatamaan ng flu. Buong katawan. At pag hindi mo babantayan, katulad ng common cold, Virus ang cause ng influenza, flu virus din ang cause ng common cold, ha? At bumababayan, akita ah, niya nag-infect yung bronchial tube niya, Doc Lisa, bronchitis din, ano. Daming daming plema dito kaya sakit ng dibdib nila. Ang flu hindi wala kasi pwedeng makamatay din. Sino ang tinatamaan ng flu? Ang delikado. Lahat tinatamaan pero paglampas kang 65 years old, medyo tagilid, ha? May kidney disease, may diabetes, may sakit sa puso, wag magkaka-flu, tagilid din, buntis. Wag magkaka-flu, bata, less than 2 years old, ingat. So paano tayo iiwas sa flu? Tuturuan na natin kayo. Hugas kamay, sabi ko, takip ng bibig. Pag merong may flu, tago na ha, layo tayo. Uh, infection siya eh, 'di ba? Contagion siya ito. Pakita natin ha para hindi magkaflu, flu focus ni Doc Lisa, huwag maghawak ng kamay. Ano, huwag niya hawakan. Huwag mo hawakan mata mo, o sore eyes ka na. Hawakan mo ilong mo, sipon ka na. Hawakan mo bibig mo, sore throat ka na. Huwag nga maghawak eh, itong mga bata natin, tsaka may edad. Number two, para hindi magkaflu, flu tinuruan ko kayo, ha? tamang paghugas ng kamay. Ha? Harap, likod, sa kuko, tinuruan ko na kayo, panoorin yung replay. At salamat din sa pag-share ng ating video. At syempre, meron tayong flu vaccine. Okay din ang flu vaccine. Nakakabawas sa pagpapalala ng flu at protects you I think mga 23 virus pero hindi lahat, pero karamihan ng vaccine. Paano mapapalakas ang katawan? Tulog. 'Wag pumasok sa school. Tulog muna tayo, ha? Pag napahinga. Ang pampalakas mo talaga pahinga eh. Number two, wag mag-ubo ng ibat wag, wag umubo. Yan, siya sa harap mo. Kawahin na awan niyo. Huwag hawahin. Ha? At pag umuubo, tinuro ko sa inyo, cover the mouth, cover the nose. Yan talaga ang gagawin natin. Okay, so pinakita natin ang dalawang viruses at paano tayo mag-iingat sa influenza and common cold. Pasensya na, medyo mabilis yung yung uh, description ko ay eh, medyo mabilis Doc Lisa balik na tayo dito medyo mabilis na ang description ko pero pwede niyo naman po i-replay para marinig niyo ulit yung paliwanag ko kung medyo nabibilisan kayo pero nabigay ko na yung mga tips doon para sa flu and uh, common cold punta tayo on. anim na bad habits meron pa tayong apat Okay, so sa ang number, 3 three, three, po natin, nilang, Doc Lisa, uh, so, kailangan really. po yung pag-prepare natin ng uh, pagkain. Si Lisa, number oo, three. ay malinis. So, maghugas ng kamay. Unang-una po, lalo na kung cook kayo, kitchen helper kayo, o ang trabaho nyo ay sa kitchen at sa restaurant, fast food, turo-turo, karinderya, uh, turo -turo, uh nagkikater, lahat po yan. Uh, sana po unang-una kalinisan sa ating kitchen, kalinisan sa ating kamay, uh, maglalagay ng apron. Tapos po, uh, nakita kasi sa pag-aaral na 25% o isa sa apat na tao eh, lang ang naghuhugas ng kamay bago magprepara ng pagkain. So sana po gawin na natin kaugalian sa ating bahay, hugas po ng kamay bago maghiwa-hiwa uh, nung ating mga gulay, karne. Tapos, pangalawa po, yung ating mga sangkalan o chopping board, kailangan po hinuhugasan din mabuti. Tapos, ang ginagawa ko po, iba yung sa karne, iba yung sa isda, iba rin po yung sa gulay. Sana iba-ibahin nyo. Kasi pag pinaghalo-halo nyo, hindi naman po mahalang chopping board. Ang problem lang po, pag pinaghalo-halo ninyo, eh, may tinatawag na contamination o nalilipat yung mga mikrobyo doon sa galing sa karne, pupunta doon sa gulay, eh, paano kung half cook lang yung gagawin nating gulay or salad yon na hindi nalulutuin, delikado po yon. Tapos po, ah, sa pagbili po ng ating mga lamang dagat, ah, makinig po tayo ng mga balita, saan po may red tide. So, pag alam natin, bawal muna ang mga tahong, 'wag mo nang bibili kasi delikado po ang mga red tide. Tapos ugaliing takpan ang ating mga lagyanan, kaldero kasi po pag naglipana ang daga at yung cockroach o yung ipis eh pupunta po 'yan doon sa ating kakainin. So dapat po ugaliin lagi na may takip. Ganon din po yung mga pagkain sa lamesa, lagyan po natin ng screen, 'di ba? sa mga SM ay nabibili pong pang -take para hindi siya puntahan ng langaw habang nakahain dyan. Kasi po doon sa kamay at paanong langaw, eh talagang libu-libong libu, libu -libong mikrobyo po. Ganon din po sa ipis na sa, sa, kamay at paan nila. Lahat po ng mikrobyo na pwedeng makain ng tao nandun po sa kamay at paan nila. Explain ko lang konti. Alam niyo yes. niyo po, yung langaw at yung ipis, nakakadiri talagang gawain ng langaw. Alam, alam nyo ba paano kumain ng langaw? Na, manood kayo ng The fly. Ang trabaho ng langaw, may tinapay. Naaral ko maigit eh, kasi help to eh, at matutulungan lahat. Ito yung tinapay, dumapo yung langaw. Dapo siya, ito yung langaw. Dapo. Ang gagawin ng langaw, para makain niya yung tinapay, una niyang gagawin, susuka siya. Meron siyang parang asido sa tiyan eh. Yung langaw, susuka siya. Meron siyang susukang liquid sa tinapay. At yung suka niya, yun ang tutunaw sa tinapay at kakainin niya ulit. Ganon yung trabaho ng langaw. Kaya pag dumapo sa ilangaw, meron siyang ilalabas dun sa bituka niyang madunan. Yung sa ipis din yung mga, sa mga kamay, yun ang babantayan natin. Yes. yes. Tapos naman po, uh, huli na po, yun po mga lason, wag pong itatago sa ating kusina. Oo, Kasi ma. po, sa probinsya gawain-gawain bibili ng gaas tapos ilalagay po dun sa soft drinks bottle itong mga bata pag po nainom yan mm. o kaya yung lason o pataba tapos akala ng bata asin o kahit nga vetchin eh, ilagay mo dun sa lagyana ng asin pag po nakain ng bata eh sigurado pong patay marami na po nangyayaring uh, food poisoning di ba alam nyo to ah, nababalita yan sa dyaryo may limang pung bata, alam ko nagkasakit, marami namatay. kasi yung nagluto ng spaghetti, akala niya nilalagay niya asin, hindi niya nilabel eh. Ang secret label. Hindi niya akala niya asin ay nalagay niya siguro betchin o ba may pamatay ng daga. Yung na nalagay niya do sa pagkain ng spaghetti, kinain ng mga bata, patay yung mga bata. Minsan, madalas pumupunta tayo sa medical mission, di ba, Doc Lisa, pumunta tayo sa bahay ng may hirap, Pagpunta ako sa bahay na may nila kami nag-check up. Sinecheck ko yung mga ano nila, tukador. titingnan ko, sabihin ko, oy bakit itong bote mo may kulay puti, walang label? ba? Diba? Kasama nung toyo, patis. Yung mga, mga rat killers, eh, pamatay ng ano. Eh, sabi niya, pamatay ng ano eh. Ng, uh, ng ipis, ng hayop. Eh, paano ko iba nagluto? Hindi niya alam. Walang label. Kailangan niyo lang masking tape, put a label, at hihiwalay niyo yung pagkain sa laso At huwag pong mag-spray ng para sa ipis, doon sa ating mga kaldero, at sa ating mga ketchup, o doon sa ating mga condiments. Nako, yan din. Isa Next tip yan. Yung mga bygone sa mga... Pwede mag-spray ng bygone, huwag doon sa kusina. Dok Lisa, tulungan mo ako. Uh, papakita ko itong napakagandang bacterial infection. Gustong gusto nila to I'm sure. Ito. Promise ko sa inyo, gustong gusto nyo to Bacterial infection. Ha? Tatlo ng bad habits sinabi namin na wag uubo, huhugas, wag uubo sa harap na iba, hugas kamay, at number three, <coughs> ah, tamang pagluto. Bacterial infection. Nakukuha to sa maduming kamay. Pakita natin ang itsura ng bakteriya. Marami kasi binabaliwala. nakakatakot ang itsura ng bacteria, Ay, no? Para siyang alien, no? Ito yung katawan ng bakteriya. Ha? lumilipad yan. May kapsula pa. May cell wall. Ha? Killer yan. Yung bakterya na yan, may buntot pa. May buntot to. Oh. Para maka langoy. Ang galing niya. Ang dami niya. Oh. Kita mo. Pag pumasok ang bakterya, para siyang invasion. No? Oh. Yan. Papasok yung bakterya sa ating bibig. Hindi naghugas ng kamay. Lalo na yung dumudumi at hindi naghugas ng kamay. Ano. Oh. Pakita natin paano pumasok ang bacteria sa katawan niya, no? Oh. Pakita natin ito, Kalisa. Pumapasok sa ilong. Tamaan yung utak. Papasok sa bibig. Papasok sa mga sugat sa katawan. Yan, mga sugat sa katawan. Papakita natin. Yan, pakita mo yung, pakita mo yan. Buong katawan, no? Oh. Pwedeng tamaan ng bacteria. Isa-isahin natin yung mga sakit na makukuha dahil sa bacteria. Ito. Ano ang trabaho ng bacteria? Masama ang bacteria, eh. May good bacteria pero karamihan bad bacteria. Pakita natin. Ang bacteria nagco-cause ng bacterial infection depende. May tatlong paraan kung paano sinisira ng bacteria ang ating katawan. Ito yung cells natin, napakita ko. Ha? Ito yung cells natin, ito yung blood vessel, ugat mo sa katawan, ha? Ugat ng lahat ng nanonood natin, na natin. Salamat sa pag-share ng aming video. Thank you very much. Number one, ito po ang bacteria ang pinakita ko kanina. Kulay yellow itong bakterya, naglalabas po siya ng toxins. salbahi talaga siya. Hindi lang siya salbahi yung bakterya, naglalabas siya nitong blue. Nakita niyo itong maliliit na, maliliit na blue? Toxin yan, no? Oh. Toxin yan. Lason. So, yung bakterya, para siyang alien, maglalabas siya ng mga toxin, tinutunaw niya ang inyong mga balat at laman. Pinapatay niya ang iyong laman. Kaya pag may bakterya kayo, kita niyo yung kamay ninyo o paan ninyo, nang, namumula, nagsusugat, umiinit. Sinisira niya. Toxin siya. Eh. Killer. Killer bakterya yan. Pag sa balat siya tumama ang bakterya, yan ang tutunawin niya. O, mabuti kung malabanan mo yan. Kung malabanan mo yan, buhay ka. Pag nanalo si bakterya, e eh, patay tayo pag nanalo siya. Gusto natin, tayo manalo. Hindi siya mananalo eh. Pero kung magpupuyat kayo, maninigarilyo kayo, hindi kayo maghugas ng kamay, panalo siya. Eh, huwag mo na papasukin. Ito, second damage niya, Dok. Tingin mo ito, blood vessel. Oh. Blood vessel yan. Ha. Ito, red blood cell. Ha. Ang ganda ng red blood cells nyo. Ah. Ito, si bacteria. Pumasok siya. Pumasok siya. Eh. Paano? Nalanghap mo. Eh. Hindi ka naghugas ng kamay. Pagpasok siya, naglabas siya ng toxin. Ito. Itong toxin na nilabas niya, tinamaan ng red blood cells. Look at this. Alam mo anong gagawin niya sa red blood cells? kawawang red blood cells natin. Nag-clot to. Nag-clot. Nag-fibrin clot. Nag-blood clot siya. no? Naku, na-blood clot ka ngayon. Nag-dikit-dikit. Nagbuo ang dugo mo sa loob ng ugat. Ano mangyayari? Patay. Stroke. Pag sa ulo to, stroke. Pag sa mga ano mamumula, puputok. Puputok yung mga ugat mo. Yan, delikado yan. Yan ang tinatawag na sepsis. Ha? Alam nyo ano, sepsis. Sepsis, kumalat yung bakterya sa dugo. Sepsis, tagilid. Sepsis, 50-50. 50-50, buhay. 50-50, patay. Sepsis, eh. ano eh, ang tapang, oh. Lalo na kung mahina katawan nyo. Hindi yan makukuha ng supplement. Kailangan nyo talaga alam. Una-una, ang trabaho, wag mo papasukin yung bakterya. wag mo siya papasukin. Huwag mo siya pinapasok, eh. So, yan, ha? First damage, pinakita ko. ayano, oh, mga kinain yung laman. Ha? Kinain yung laman. Nasira yung laman. Second, pina clot kayo. Pina-blood clot, ha? Yan, yung mga nangyari bago mamatay yung tao. Kasi pinasok ng bakteria. Ito, number three. Third damage niya. Pakita mo to. Binutas niya. Doc, sa Binutas niya yung blood vessel binutas ng bakterya yung blood vessel ito. Dito siya binutas. Ano mangyayari pag binutas yung blood vessel? Lumabas ang dugo sa blood vessel. Lumabas ang tubig, ang plasma. Pag lumabas ng lumabas yan, alam yan ng mga doktor, mga infectious disease, kapwa kong doktor. Alam mo mangyayari, mawawalan ka ng, ng fluid sa loob ng blood vessel. Ano mangyayari, Dok Lisa, pag nawalan ka ng fluid sa blood vessel? Bagsak ang iyong blood pressure, tay kang bata ka. Bagsak ang iyong blood pressure, di ba? babagsak yung blood pressure mo kasi pumasok dito eh. Ito yung mga tinatawag nating sepsis. Hypotension in medical terms mababa yung blood pressure. Ito nagpa blood clot, ito yung tinatawag natin in medical terms disseminated intravascular coagulation, DIC. Pag kami doktor nakarinig ng DIC, nako parang RIP yon tagilid 'yun. Ha? Sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo tinatakot, sinasabi ko lang yung tunay para alam niyo na maguhugas lang naman kayo ng kamay. 'Di ba? Simple lang naman ang request ni Doc Willie at ni Doc Lisa, hugas ng kamay, 'di ba? Kung uh, misa kailangan mo sa tunay. hindi ko naman kay fine fear technique kasi tunay ito eh. Kahit ako takot eh. Sasabihin mo malaki ako, maliit siya. Maliit siya killer siya eh killer siya. Hindi siya biro-biro. Ayan, -biro. ha? So, tinunaw ang laman, sinira ang blood vessels mo dahil sa bakterya, at binutas yung, blood, binutas yung mga blood vessels mo, lumabas ang mga laman, bagsak ang blood pressure, nako, maghahabol tayo sa ospital. Kasi pag bumagsak ang blood, yan, oh, fluid leakage. Oh, fluid leakage. Anong mga sakit ang magkakos ng bakterya? Anong mga sakit? Ito. <coughs> pag sa ulo pumunta ang bakterya, ito, pakita natin si Neisseria meningitis. Alam nyo, maraming mga doktor, maraming pag nag-aaral kami, ang gandang pangalan, Neisseria. Pwedeng pangalan ng babae. Kaya lang, uh, ah, si Miss Neisseria meningitis ay nagkakos ng meningitis sa utak. Ito itsura niya. Pag na-meningitis sa utak, medyo tagilid po yan. Mahirap yan. Infection of the brain uh, baka makomatose, baka hindi maagapan, matinding antibiotic. Bakit meningitis? Minsan sipon lang eh. Umpisa sa sipon, umpisa sa trangkaso, nanghina ka, tinamaan ka. Second bacteria, Streptococcus pyogenes. Yan no, sinabi ko sa iyo, sepsis, sa septic yan eh. Ang keyword sa myositis yung muscle, no. Sabi ko, kinain yung muscle necros necrosi, necrotizing fasciitis nakakatakot po to alam to ng doktor necrotizing fasciitis kinakain yung laman ng bakterya para siyang ano eh aliens alien na kinakain dinudurog tinutunaw ng bakterya yung laman kaya di ba merong mga minsan sa TV patrol na pinapakita yung yung paa durog na durog kinakain iyan no? yan yung necrotizing fasciitis ito naman, pulmonya. Uh, ito, very common streptococcus pneumonia. salbahi rin to Kita mo, iba itsura niya. Green, no? Pulmonya, meningitis, otitis. Pag ito tumama, yan. Yan, oh, Baga, oh Letter C. Baga. Ha? Ganda ng tama. Ito, ang kalaban natin. Lahat tayo meron nito. Ha? aureus. Nasa balat natin yan. Ha? Nasa balat yan. Ito ang kalaban mo sa pigsa. Kinamot mo yung balat mo. Sige, pasok si Staphylococcus sa balat. Pigsa. Eh, sa puso, yun din eh. Siya din eh. Cellulitis, pulmonya, septicemia, ito rin na pwede mag -cause. Oras na pinapasok mo itong bakterya sa balat mo, ito mo yan, ang balat, o, pinapasok mo yung bakterya, papasok sa blood vessel, akyat-akyat, pasok sa puso, sira dito, sira dyan, Sino makakaalam kung tatamaan kayo nito o hindi? Wala. Pero kung mahina katawan mo, may, lalo na kung may HIV AIDS, magkakatama nito. Ito naman ang kinakwento ni Doc Lisa. Yes, Doc Lisa, tulungan mo ko. Ito yung topic mo, E. coli. Maduming pagkain. ba? Diba? Sa dumi ng tao. Ang dumi ng tao, purong punong-puno ng E. coli. Kaya pag hindi hugas kamay, diarrhea. Pag naghugas ka mula sa puwet, iangat sa may puwerta, eh, aakit ah, yung infection mula sa puwet. Pupunta, kung baba ito, pupunta sa puwerta, kaya magkaka-UTI ka naman. E. coli din yan. E. coli. Dok Lisa, tulungan mo sa salmonella, number 4? Pagtata Ah, okay. Yan. Ito ang salmonella. Pwede rin po siyang pumunta sa inyong chan at magiging so, typhoid enterocolitis. So, pagpunta niya doon sa inyong bituka, magkukos ng matinding pagtatai at kailangan pa ng antibiotics. Ah, ganon din po ang pseudomonas. Ito, ito na pseudomonas, please. This is the... mga na hospital po ito, ito po ito. ang baddest word, okay? Pag sa mga doktor, ito yung pinaka, kung baga sa killer, asin bang mga matandang kalaban? Kung baga sa Lex Luthor, ito pinaka Lex Luthor. Eh. Kung sino mang kalaban ng uh, superhero. Ito yung pinakamatinding killer natin sa lahat. Pseudomonas. Pinakamatapang, pinakakiller, pinakamabilis makakos ng infection. Nasa hospital yan nakukuha minsan. Hospital acquired yan. UTI wound infection. Pag Pseudomonas, konting-konting bakteria lang ang... Ah, konting-konting antibiotic lang ang kaya makapatay niyan. Pupunta po sa inyong pag-ihi Yes. Dadami siya sa inyong bladder. Okay. Uh, ng infection sa ihi. At infection din po sa mga okay. sugat. kung saan nila ng mga swero. Ganun po. Explain ko lang sa kanila ano yung sepsis na sinasabi, di ba? Ang sepsis, sinasabi ko, infection mula sa balat, kakalat sa buong katawan. Ha? High fever. Ang magiging cause, high fever. Uh, Magchichills mawawala sa sarili, nahihilo sa taas ng lagnat, ha? Ang bilis ng tibok ng puso. Hirap na hirap humi huminga, bagsak yung blood pressure, bagsak yung blood pressure. Hindi na umiihi. Ha? Pag hindi na umiihi, eh kidney failure tayo, ha? Kidney failure tayo. Sino ang delikado? Yung mga may hina katawan at yung mga hospital Kaya pinakita natin ang paano lalabanan ng bacterial infection, Ugas lang kamay. Ha? Kung may mag-uubo, wag uubo, uubo. salbahi itong mga bakterya natin. Tapos, papalakasin yung katawan. Kung konti lang sila, malakas katawan mo, ganda tulog mo, healthy yung kinain mo, pinakita ni Doc Lisa, yung mga apple, pineapple, uh, papaya, kaya mo siya talunin eh, kung konti lang. So, depende sa tindi niyang bakterya mo at lakas ng katawan mo, dagdagan mo ng dasal, dapat tayo panalo. At ito, talo. Pero yung laging napupuyat, naninigarilyo, laging stress, hindi makatulog, dami daming problema, hindi healthy kumain, puro matataba. Ito po ang tatandaan natin. Baka abutan tayo nito. Pakita mo dito. Last showing ng infection dito. Infection dito. Ito nagbuo at ito kumalat. Yan ang ginagawa ng bakterya. Salamat sa pag-share. Salamat sa nanonood. Mukhang uh, blockbuster tayo ngayon. At uh, itutuloy ko pa. One more board, Doc Lisa. Bilis ko konti. Ito. Number four, bad habit ng Pinoy na dapat iwasan, ha? Itong maraming sexual partners, Doc Lisa. Yan, ha? Ang sexually transmitted disease, bacteria and virus din yan. Pareho din. Pareho din. Dito tayo, Doc Lisa. So, yeah bacteria and viruses. ano. Number four. Yan. Bad habit. Yung unhealthy sex habits. Ito yung mga komplikasyon ng mga STI, ha? Sexually transmitted disease. Pwede rin tumama sa utak. Pakita natin dito sa A. Ha? Ang sexually transmitted disease, ha? hindi lang sa ari, hindi lang sa sa puerta ng babae, pwede sa utak, pwede sa mata, may mga gonorrhea diyan, pwede sa bibig, di ba? Oral pwede, sex. Oral sex, pwede sa lungs, pag mahina na, lahat buong katawan tinatamaan. Papakita ko sa inyo ang iba't ibang klase ng mga sexually transmitted disease. Paano iiwas, at uh, papakita ko sa inyo ano sintomas nito. Unahin natin ang... Ito muna, pakita natin yung board sa ano baba. Ang ganda, Dok Lisa. Ito yung mga sexually transmitted disease. Yan. Meron tayong chancroid, chlamydia, gonorrhea, hepatitis, herpes, HIV, may warts, pelvic inflammatory disease. Yan. Ang daming klase. May kuto pa, may galis pa, scabies, syphilis, trichomoniasis. Ito yung mga sintomas nila ito. ito ang mga sintomas nila. Todo isa kang vaginal discharge. Okay? Yan, natin. Vaginal discharge, sorry ah. Medyo magalaw. Vaginal bleeding, may fever. Yung mga may blister, blister o may sugat-sugat 'to. -sugat. Penile discharge, discharge sa ari ha. Burning ha. Pag umiihi ang sakit. Mahapdi, mahapdi. Tapos may lumalabas na tulo. Ito pa yung tulo eh. Tulo. Lower abdominal pain. Sakit sa puson. Laging may infection yung babae na yeast. Pag yeast lang, baka hindi naman sexually transmitted. Namamaga yung balls. Yung itlog ng lalaki. May mga bukol-bukol. Bukol-bukol sa ari. Ha Sa mga nanonood, kung nasa kwarto naman kayo, wala naman kayong kasama, pwede nyo mamaya kapain. Ha? Kailangan walang bukol naninilaw, hepatitis at may rash, makati. Makati. Uh, sa puwet, masakit. Namamaga yung kulani at may uh, kulani na lumalaki. Tapos, ila atras lang natin konti. Yan. atras lang konti natin. Daklisa, yan. Depende sa sakit, yan ang mga sintomas. Ipapakita ko lang siguro konti lang. Ha? Tulad ng chlamydia and gonorrhea. Magkamukha sila sa babae, vaginal discharge. Okay? May bleeding yan. May lagnat ka rin sa una. Sa lalaki, may penile discharge. Anong kulay? Usually, makikita mo sa underwear mo yan eh. May... Madilaw. Madilaw. Parang Maputi, madilaw, mabaho, malapot. Kaya pag yung underwear nyo, silipin nyo, mga lalaki, oras na may penile discharge, masakit tumihi, nakipagtalik, nagbayad sa isang sex partner, asipin nyo, tulo na yan. Ang dami sumusulat sa akin. Libo-libo sumusulat kay Doc Willie at kay Doc Lisa na ano daw gamot sa tulo at kung ng sakit. ay Ito na, ito na. Sasabihin natin. Swollen, pamamaga, numballs balls, yan naman. Pag hepatitis B, uh, nasa dugo din yan eh. Iba naman yan, naninilaw. Herpes, papakita ko yung picture ng herpes mamaya ha butlig butlig HIV ito pinakamatindi yan talaga medyo tagilid tayo mahirap warts kulugo papakita natin mamaya okay isa isahin na natin cura natin okay pakita na natin sa kanila genital warts nako epidemic daw ngayon eh sabi sa atin ng mga OB guy eh, Doc Lisa epidemic daw ngayon ng genital warts eh to maliit lang yan, ha? para siyang kulugo, itsurang kulugo. Sa mga babae, Dok Lisa, minsan wala sa labas ng puwerta, eh. nasa loob yung warts. Eh. Kaya examin ng mga doktor, makikita sa loob. Pero sa lalaki, minsan doon mismo sa may balate eh. sa may ari. So, HPV virus yan, ha? Mahirap gamutin. Kaya sunugin to, pero nasunog, eh, nasa dugo pa rin. Kaya dapat, dapat uh, yung partner natin walang sakit. Okay? Genital warts. Anong gamutan? Uh, ah, cautery eh. Tsaka, pero yung pinaka-virus na sa katawan mo pa rin eh. May bakuna dito ha. HPV vaccine makakatulong para makaiwa Herpes. Actually, malit sa actual eh. Butlig-butlig, ah, herpes yan, viral infection, may painful source ka sa genital anal area. Wala rin cure pero makokontrol siya pag nagka-herpes. Pag isang babae o lalaki meron 'yan, nakipagtali ka sa sa wala, mahahawakan. Mahahawa kay Next, ito, magkakamukha yung dalawa. Syanchroid and syphilis. Tandaan nyo 'yung itsura ha? sa private parts, pag meron kayo nakitang ganitong itsura, ha, ganyan kaya ng bukol. Medyo maliit lang 'yan, masakit 'yan, syanchroid 'yan. Ah, minsan kahawig din siya sa warts, Tsaka ito, syphilis. Ano? You know? Yan, ang syphilis matindi, mas matindi ang syphilis. Nag-uumpisa sa ari, may ganitong parts, pero in 33% kakalat sa utak. Pag kumalat sa utak, ah, magkakaroon ng mental retardation. Mental retardation 'yan. Tuturo ko mamaya sa mga bata, ah, mga high school, anong gagawin para hindi hindi magkaroon ng ganitong sakit, ha? marami tayong bibigay na tips, hindi lang tayo free condoms agad. Okay naman yung paggamit ng condom, pero kailangan tamang kaalaman muna. Trichomoniasis, trichomoniasis, this is also very common, genital tract. Virus siya, para siyang virus, pero protozoa siya. Sexual intercourse, at ito pwede mapasa sa sanggol, sa bata, sa sinapupunan, kaya delikado siya. Yung buntis, mapapasa niya sa anak niya. Ito ang pinakakinakatakot natin sa lahat. HIV. Tandaan ang itsura at muka ng HIV. Yan ang muka ng HIV. AIDS virus. Uh, dati sa Pilipinas, 10 years ago, 25 case in a month. Ngayon, 600, 800 case talagang talamak ang HIV AIDS. Mahirap siyang gamutin. Virus siya, hinihina niya yung buong katawan. Pag hinihina niya yung buong katawan, Uh, magkakasakit sa baga, sa utak, tuloy-tuloy. Ito po ang talagang pag-iingatan nyo. Ito po sa mga kababaihan. Pelvic Inflammatory Disease, PID. This is a dangerous infection for women. Nag-umbisa yung infection dito sa puerta. Yan na, nagtalik. Umakit yung nana. Kita niyo nana, o oh, umabot sa matres. Pumunta sa fallopian tube. Nakita niyo to Lumobo po ang fallopian tube. Ang fallopian tube, dapat maliit lang yan eh. Di ba, Dr. Lisa? Maliit lang yan. Kita mo, lumaki na parang hotdog. Sumobra laki, punong-puno ng nana. At dahil sa laki ng nana, nagkaroon pa siya ng adhesion. Ano na mangyari? Dito lumalabas yung ovary ng babae. Di ba? Iikot dito, magkikita sa sperm. Eh, pag ninana mo na yan, nag ka na yan, ang sorry to say, kadalasan, baog na yung babae infertile na. Oras na magkasakit nito, yan ang komplikasyon ng sexually transmitted disease, hindi na magkakaanak. O kung may anak man, baka magkasakit yung anak. Very serious infection. Agad-agad ospital, agad-agad inooperahan, tatanggalin yung nana, bago magsepsis, kakalas sa dugo, patay yung babae. At pag inoperahan, tanggal na itong egg mo. Tanggal na lahat yan. Hindi na mabubuntis. Uh, malaking pagsisisi natin dahil sa Sexually Transmitted Disease, Hepatitis B. Yan. Okay. Shortcut ko na lang, Lisa. Pubic lice. Ito may nag-kuto. Kuto. May nag-comment sa akin. Eh. Sabi niya nakipagtalik daw siya sa isang uh, binayaran niyang babae tapos kinabukasan, habang nag-aaral daw siya ng libro niya, may umaakyat daw dito sa may puso niya. Parang may mga langgam na umaakyat. Ano ba yung umaakyat-akyat? nakita pala, pubic lice. Kuto. So pag ganon, i-shave. shave Or scabies. Galis. Yan, no? Scabies. Kung may galis sa kamay at sa may... Sa kamay, meron din galis sa ari. Yan, ang no? galis na hawa. Saan nakukuha? Sa mga pubic hair yan, eh. Pubic hair yan, eh. Ano? At itong mga scabies at pubic lice, minsan po sa beddings. Sa beddings, Doc Lisa. Kaya kayo, na mahilig, kayo na mahilig pumunta sa motel. Uh, ingat kayo sa beddings, sa ingat kayo sa tuwalya, ingat kayo sa kumot. Kasi pag yung gumamit, merong pubic lice, pumunta doon, pwede mo makuha sa baro to, sa baro. Kaya ingat din ha. From uh, Makati yan, Makati. Lalo na sa gabi, Makati. And last two na lang, ito very common, Tulo. Tulo tayo. Chlamydia at gonorrhea. Yan ang na tinatawag nating Tulo. Yan ang mga parts na tinatamaan ng gonorrhea. Yung parang, alam nyo ba yung babarian? Ang uh, mali yata example ko. Parang yung babarian na donut. Na ganun yung uh, madilaw. Parang ganun na lumalabas. So ito mga tinatamaan ng gonorrhea, puet. Pwede magka gonorrhea sa puet. Prostate, uh, sa penis, pwede, sa egg, sa itlog ng lalaki, kaya may bukol-bukol. Yan ang cause ng gonorrhea. Diyan na tinatamaan ng gonorrhea. Chlamydia, I think may isang artista no nagsabi may chlamydia siya. Eh. Ito ang tinatamaan din sa puet. Ito paritan, ito impwerta, cervix, uterus at dito sa fallopian tube at malapit sa ovary. How do you prevent? Yan na, ah, alam nyo na ang pwede mangyayari. Ha? Mga bata, mga high school, mga deaf ed. Maganda itong ginagawa natin. Diba? Ito na yung pang deaf ed, eh. pati pang DOH. Eh, ba? Diba? Free naman to. Gusto natin tulungan ng gobyerno. Uh, wala naman tayo. Apolitical naman tayo. Dr. Lisa, pakita mo na board konti. Half shot tayo. Sige. So, number one, Siyempre, pag magkipagtalik, hindi pwedeng multiple partners. Ha? Kung maraming partner kayo, eh talagang, talagang pwedeng magkaroon nito mga sakit. Lalo na kung yung partner may sakit, makakahawa. Okay? Tapos yung iba, hepatitis B vaccine, tsaka dapat alam mo yung mga sintomas. Paano tayo iiwas sa mga HIV at sa sexually transmitted disease? Meron po ako naisip na magandang tagline eh. Actually, pwede ko to i-share kahit sa DOH, sa gobyerno. Bibigay ko naman ng libre. Sa tingin ko, mas maganda itong tagline nyo. Siguro, pwede nyo po i-share itong video natin. Baka mapanood ng gobyerno. I'm giving it for free. Pagising ko lang kanina umaga. 40s ang secret natin. Apat na letter T, panlaban sa HIV at STI para magtulong-tulong na buong bayan. Hindi na tayo mag-away doon sa free condoms issue. Number one, para malabanan natin, tamang kaalaman ito tinuro ko. Tamang kaalaman. Paano nahahawa yung mga sakit? Ano yung binabantayan natin? Ano yung mga komplikasyon nitong sexually transmitted disease at HIV? Dapat meron kayong tamang kaalaman yung mga bata, yung mga matanda. Number two, tamang edad ng pagrelasyon. Okay? Uh, teenage pregnancy, number one. Ang taas ng Pilipinas. Ang daming nagbubuntis. Ang daming 33% I think, sexually active by 13 to 16 years old. So, sa tamang edad kayo dapat magrerelasyon. relasyon Huwag naman sa teenager pa. Tsaka ang sa tamang edad, dapat alam ninyo, pag nagtalik kayo, pwedeng mabuntis. Walang way yun. Nagtalik kayo, pwedeng magbuntis. Pag nagbuntis, may responsibility maging batang ina, maging batang uh, ama, aalagaan yung bata. Hindi pwede abortion. Hindi, walang shortcut. Kahit wala rin abortion, tsaka delikado din yung abortion. So, walang shortcut doon. Tamang edad, pagre-relasyon, or else, delikado. Ha? So, tamang kalaman, tamang edad. Number three, ano nga yun, number three ko, Doc Lisa? Sa, nakalimutan ko yung number three eh. Tamang edad, at uh, tamang ano. Number four kasi yung testing eh testing sa HIV. Number four, dapat yung regular testing sa HIV. At yung isa, tamang alaman, A, B. Ah, number three, tapat sa iyong partner. Nakalimutan ko. Hindi ko na nakita si Doc Lisa. <laughs> Yan ang problema. Number three, tapat ka sa iyong partner. Pag tapat po kayo sa iyong partner, hindi mo na kailangan mag-condom eh. Na nakukuha niyo ba? Pag tapat ka sa iyong partner, ikaw, ikaw to, partner mo, healthy ka, si babae, healthy din. Hindi kayo kailangan mag-condom. Hindi kayo magkaka-STD kahit ano mangyari. Hindi kayo magkaka-HIV kahit ano paggawin nyo. Kasi hindi nyo na kailangan mag-condom. Kasi healthy ka eh. Wala kang sexually transmitted disease. Wala kang bacteria, Wala kang virus. Si misis, wala, si partner, wala din. So, hindi nyo kailangan mag-condom. Pagtapat kayo. Pagtapat kayo. Pero, sa so number three, kung marami kang kalaguyo, nagbayad ka sa isang partner para makipag-sex, o yung partner mo may sakit dito, dating may sakit, di ba? Doon pwede natin gamitin yung, yung condom para ma-protect mo yung sarili mo. Yun, yun lang ang reason. Tsaka yung paggamit ng condom, hindi pa simple. Complicated pa siya. Meron pang paano paglagay, anong bawal. At yung condom, ma-protect -pro lang niya yung sa may-ari hindi niya mapoprotect yung sa bibig. Pwede ka pa rin mag-infect sa mata, o sa kamay, o sa bibig, sa ibang parts. Pwede pa rin. Okay? So, number four, testing. Regular testing sa HIV, STD. Sa babae, papacheck sa OBE. Sa lalaki, papacheck sa urologist. Yun yung apat na T's na sineshare ko sa gobyerno, sa ating mga advocates. Tamang kaalaman, Pangalawa, tamang edad ng pagrelasyon. Huwag natin ituturuan yung bata ng uh, maagang pagrelasyon. Number three, tapat sa iyong partner. Pag tapat ka sa partner mo, safe ka. Hindi ka magkakalat nitong, hindi ka makakahawa sa... Number four, testing. Regular testing sa mga STD. Okay? Balik na tayo, Doc Lisa. Nagustuhan na ba nila? Approved? Lasto uh, last two na lang bago tayo. Uy, taas ng mga views natin. Salamat um, sa lahat na nanonood. ang uh, dami nating nanonood. dami nang share Tsaka itong ginawa kong 40s, sa tingin ko, uh, sa tingin ko lang ah, medyo papayag din siguro dito ang church at uh, papayag din dito siguro yung mga iba. Uh, kasi pag sinabi agad natin free condoms, hindi ma malilito yung tao sa free condoms lang eh. Kasi nga yung condom di naman effective kung kung sa bibig or sa iba. Diba? So, tamang kaalaman, tamang edad, at tapat ka sa partner mo at regular testing. Yun ang panlaban natin. Yung condom, under na lang siya dun sa isang, sa isang, uh, sa tamang kaalaman natin. At number four ay, yun na nga, unsafe sex. Number five, bad habit. Uh, ng Pilipino, reckless magmaneho. Ang daming reckless magmaneho eh. So, yun, yun ang mga payo natin. mga iwas drunk driving, sa mga texting. Dami ng mga motorsiklo, walang mag helmet. Pagpulasing, um, wag nang magmotor, wag na pong magdrive ng kotse. Oo, Either kayo tayo. po ang madisgrasya o makasagasa kayo. Tapos kung drug addict, hindi pwede mag-drive ng bus, syempre. Di ba? Yung iba, parang addict, eh, magda-drive ng bus, eh. Dami mababangga tapos pagpagod pagpuyat wag na magdrive ha tapos sa smoke belching yan, yan din ng kaayusin natin so anyway short lang naman number six, uh, bad habit wag manini garilio sa harap ng iba pag naharap kasi ng na ibang tao talagang ka ng ibang tao sa mga passives passive smoking yan ang tinatawag nating smoking so ano po yung tatlong ano nang sa smoking natin merong uh, passive smoking, yung na uh, siya naninigarilyo tapos nahahawak ka. Meron ding third hand smoke. Sabihin, si tatay, naninigarilyo siya, yung baro niya, amoy, amoy sigarilyo. At pag uwi niya, hinakap niya si baby, yung baby na amoy yung sigarilyo sa baro niya. Masama rin po yon That's third hand smoke. Okay? So yan ang first part natin ng ating show. Sana nagustuhan nyo. At uh, salamat sa pag-share.